sa MNR pagkatapos ng meeting nila Ramona, Lena, Jordan, Bechay at Martina ay dumating naman si Mang Kiko at ang mga kasamahan nito sa pulis. Tinanong ni Ramona kung ano ang ginagawa nila dito at inabot ang isang warrant of arrest. Nagmamakaawa si Ramona kay Mang Kiko na wala siyang kinalaman sa pagsabog at alam ninyong inosente ako. Masakit sa kalooban ni Mang Kiko ang hulihin si Ramona pero wala siyang magawa. Ginagawa niya lamang ang kanyang trabaho. Kaya naman isa sa mga kasamahan ni Mang Kiko ang nagposa sa kamay ni Ramona. Nagiiyak si na Lena at Martina. Nakulong na naman si Ramona sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Sa presinto, pinuntahan ni Lena si Ramona. Sinabi ni Ramona na sana ako na lang talaga ang pumatay kay Lucas kung alam ko lang. Pero ang sabi ni Lena, alam namin na hindi mo magagawa iyon. Tutulungan kitang makalabas. Sabi ni Ramona, talagang lalabas ako. Hanggang sa pagkamatay ni Lucas, nagawa pa niya ito sa akin. Kahit sundan ko pa siya sa kabilang buhay. Gagawin ko. Nang gigigil naman sa galit si Aling Digna dahil sa pagkakakulong ni Ramona, na alam naman nating inosente siya. Siguradong na-frame up si Doc Ramona. Dahil nung hinuli ni Mang Kiko ang bomber, hindi man lang ito nanlaban at para bang inaantay na lang nahulihin siya. Nung tinanong nila sa presinto si Juan Reynoso tungkol sa pagkamatay ni Lucas, mabilis ang mga pagsagot nito at pag-amin. Natrace na din nila ang nagpadala ng picture na ang server ay taga Nigeria. Sabi ni Mang Kiko, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mawala ng pag-asa at mayaayos din natin ang lahat. Sino nga ba ang nagutos kay Juan Reynoso?